Magandang gabi, ETSeekers! Ako si Camyl at nandito tayo sa unang episode ng ETSeek TV at Season 2 ng ETSeek TV ng UP Economics Towards Consciousness, kung saan pag-uusapan natin ang ordinaryong buhay sa lente ng economics. Sa mga nakanood na last season, medyo may alam na kayo kung paano yung flow ng ating talakayan. Pero para sa mga bago lamang na manonood, ito ang bago sa ETSeek TV ngayong season. Unang-una, mag-iimbita tayo ng mga eksperto para makipagkwentuhan tungkol sa araw-araw na buhay ngayong pandemya at ang papel ng economics dito. Babanggitin din natin ang mga masayang komento sa ETSeek Tuesdays at pipili ng isang maswerteng winner ng free merchandise mula sa Tanglaw merchandise line ng UP ETC. Para sa updates, i-follow nyo lang ang Facebook page ng Tanglaw sa @tanglaw.etc. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa at ipakilala natin ang ating speaker. Si Miss Marianne Vital o Mayen, sa tawag ng kanyang mga kaibigan, orgmates at malapit na katrabaho, ay isang researcher o mananaliksik sa larangan ng economics, sustainable development, at public policy. Bilang isang independent consultant, nakapagtrabaho na siya kasama ang iba't ibang international organizations, government agencies, think tanks, at civil society groups. Kinuha niya ang kanyang undergraduate at master studies sa University of the Philippines School of Economics. Isa rin siyang alumna ng UP ETC. Nakuha niya ang kanyang Masters in Philosophy mula sa University of Cambridge sa United Kingdom. Sa kasalukuyan, siya ay nasa Washington DC at nakikibahagi sa iba't ibang research o saliksik ng World Bank's Education Global Practice. Siya rin ay co-founder at aktibong miyembro ng Usapang Econ, isang online advocacy project na layuning pataasin ang economic literacy sa Pilipinas. Mula 2018, gumagamit na ang Usapang Econ ng multimedia tulad ng blogs, podcasts, at video explainers para maghatid ng mga simple at madaling intindihin na paliwanag tungkol sa iba't ibang konseptong pang-ekonomiya at iniugnay ang mga ito sa iba't ibang halimbawa sa totoong buhay para maging mas makabuluhan at relatable ito sa mga ordinaryong Pilipino. Muli, pinapakilala ko si Miss Marianne Vital. Hello, Marianne. Hello, Camyl. Thanks for having me. Mas grateful po kami sa inyong pag-guest. Alam niyo ba, si Marianne ay nasa Washington DC ngayon. If di pa ako nagkakamali, 12 hours po, di ba, ang pagitan natin? Yes, that's right. 12 hours. But I don't mind really. I mean, I'm always happy na mag-attend sa mga activities ng UP ETC. My favorite org sa UP School of Economics. Ano po ba nafe-feel nyo na nakabalik na kayo sa UP ETC kahit sa online platform lang? Nakaka-excite kasi syempre kapag ETC, ang naalala ko or yung memories ko talaga ay sobrang saya. Like, one of the best experiences I had in college was being in ETC and my best friends are in UP ETC. Kaya pag naiimbita ako at nakakakilala ako ng mga bagong miyembro ng UP ETC, sobrang nakakatuwa kasi I'm feeling like I'm home in a way, kahit online lang. So yeah, really, it's so it's also nice to see na patuloy pa rin ang mga projects at advocacy ng ETC, and it feels like, you know, things haven't really changed. Like, it's still the same organization that I know. Same po, kahit online pa lang ang buong experience ko sa UP, I already feel at home sa ETC. Very saklap. So ayun, okay lang po bang i-ask kung anong taon kayo nag-graduate sa ETC or it's a secret? No, I'm very transparent. Okay lang. So parang siguro I graduated sa bachelor's ko ng 2007. So that was like the last time na talagang super active ako as a member. Pero I took my master's there in 2009 to 2011. So ma-attend pa rin ako. Pero of course, I didn't hold any position. Pero yun nga,
it feels like, okay, so kung 2011 yung last na attendance ko sa isang event na hindi alumni event, I guess that's 10 years from now. I mean, kaya, nakakatuwa din kasi kahit 10 years, I still feel like it's the same, home. Don't worry po, hindi halata na 10 years na. very young looking pa rin po kayo. Thanks. To start po sa ating talakayan, nabanggit ko nga po kanina na ang advokasya ng Usapang Econ ay economic literacy. Para po simulan ng ating talakayan, para po sa inyo, ano ang economic literacy? Siguro to put it simply, by economic literacy, ito yung ability ng isang tao na maintindihan ang economic concepts at ma-apply ang mga concepts na ito sa daily life niya. May tatanong lang po ako. Kasi nung sinearch ko yung words na economic literacy, ang lumabas ay financial literacy. Parang, since common knowledge naman po na ang economics at finance ay connected, pero interchangeable po ba sila? Meron po bang distinction ang economic literacy from financial literacy? That's a very good question. Kasi gusto ko lang balikan na yung karamihan ng misconception ng mga tao ay kapag economics ka, ay puro pera yung yung inaaral mo. Ay magaling ka sa finance, magaling ka sa budgeting. Which hindi naman nalalayo kasi if you look at the etymology of economics, oikos and nomos, diba? Household management. So parang it really in its very core, parang budgeting at pera yung pinag-uusapan. Pero yun na nga economics is far beyond that. As you rightly said, when you search economic literacy, it's really synonymous to financial literacy, at least in current literature. Na kapag tinitingnan ang economic literacy ng isang tao, financial literacy ang nagiging basis, meaning yung ability niya to know more about the financial markets and take advantage of the financial markets para magkaroon siya ng returns from it. Pero economic literacy for me is much broader than that. It's not just about taking advantage of the financial system or knowing how to get returns from your investments. Para sa akin kasi, ang applications ng economic literacy ay greater than financial investments. So for example, like I said, it's more in its very essence, ang economics kasi ay optimizing yung resources mo. Parang meron kang outcome at meron kang resources. At papaano mo ba ma-optimize or magagamit yung resources mo in a way na makaka-achieve ka ng highest possible na outcome na gusto mo. At hindi lang naman yan na-apply lang sa household. Diba? Nagagamit din yan ng mga corporations. Nagagamit din yan ng government. So basically, everybody is faced with that constraint and decision-making na mag-achieve ng isang outcome at meron kang constraint na scarcity of resources. Kasi ang resources naman natin, hindi sila infinite, diba? Hindi sila forever. Parang meron kang limited ka sa resources na meron ka. And when you talk about resources, it's not just money. Merong oras, effort, even favor ng isang tao na parang, syempre hindi ka naman forever na mabibigyan ng favor ng isang tao. So, it's not just about money, and that's why we wanted to expand yung definition when we talk about economic literacy. Pag titingnan natin yung status quo, ang mga tao parang iniisip nila parang para saan naman kung meron tayong economic literacy. So, para po ma-debunk natin yung paniniwala na yon, ano po kayang sa anong mga bagay po kaya o konsepto natin maaaring i-apply ang economic literacy ng isang tao? Ang economic literacy ay mas malawak kesa sa usual na perception ng isang tao na magagamit lang ang economic literacy for investments or kung ano man kung budgeting. I think it's very important for a person to know economic literacy kasi yung decisions mo, it just goes beyond, for example, pagbili mo ng ganito, ng mga bagay, gamit ang pera mo, like, okay, mamamalengke ka, or banana queue, or mamamasahe ka.
in fact, importante siya, lalo na kung gagamitin mo siya in your exercise as a voter. Dahil bilang stakeholder ka sa bansa mo, you have to know kung ano yung mga polisiya na ginagawa ng government para alam mo kung ano yung i-demand mo sa government. At hindi lang sa government, di ba? Kung simpleng worker ka, in fact, covered din yan ng economics, under labor economics, na tipong alam mo kung ano yung rights mo, alam mo kung paano mag-isip ang management, at ano yung dapat na kino-consider mo when, for example, when you're trying to, let's say, increase your wages or whatnot. So, ang lawak talaga ng pwedeng ipagsak ng economics. And I think we should debunk the misconception na parang supply and demand lang siya. It really goes beyond that. And in fact, if you look at the discipline of economics ngayon, ang dami ng umusbong: behavioral economics, environmental economics, kasi yun nga, preservation ng environment, yung public economics, kung saan yun nga yung pag-demand natin sa government ng service delivery niya. So, it's in a society where you're also paying your taxes. I think it's very important for you na malaman yung mga konsepto na to para as a discerning citizen, para alam mo kung ano yung ginagawa ng government sa pera na binibigay mo. Parang naalala ko yung lesson namin sa Econ 11 na every decision has an opportunity cost. So we must, parang kailangan natin na mag-choose ng ating mga decisions wisely kasi lahat ng bagay merong kapalit, parang ganon. Yeah, so, that's wow. Oo. So that's a very good way of putting it, kasi parang yun nga, meron kang yung opportunity cost na yan na parang if you think about it, very intuitive siya, 'di ba? So actually ang ginagawa lang naman ng economics ay nilagay niya na sistema para i-analyze ang mga bagay-bagay at specific definitions yung mga phenomenon na to. So ito nga, opportunity cost, na kapag meron kang you choose one thing, meron siyang kapalit in a way. Either, yun nga, so may trade-off siya. Bob, may 20 pesos ka. Either bibilin mo ang banana Q o gagamitin mo siya sa pamasahe mo. Ano bang mas mahigit sa'yo? Ang gutom mo? O yung pagod mo. So may mga ganong klaseng decision. So you're right. In that very sense, economics is really used in every way. So ayun po, na-define na natin if ano yung economic literacy. So sa inyong opinion po, paano niyo po masasabi if nakakaunawa na ng economic or literate na yung isang tao? And sa tingin niyo po ba mataas na yung literacy natin sa lipunan ngayon? So that's a very tricky question kasi well, for me to say kung gaano ka-literate ang tao sa economic literacy, there should be a measurement of it, no? So parang unfortunately wala tayong test that would give us a figure kung gaano naka-literate ang isang tao. In fact, if tatanungin mo ako mismo, even though my background is in economics, hindi ko masasabi na fully ko na-understand ang lahat ng economic concepts. Nonetheless, I think it's very important for people to continuously learn more about itong economic concepts na to. And masasabi mo na at the very least, dapat alam ng mga tao yung mga konsepto na ginagamit ng government sa mga policy pronouncements niya. Like, for example, yung mga indicators like inflation, GDP, unemployment. Kasi ito yung mga indicators na nakakapagbigay sa atin ng picture kung gaano na ba ka-okay ang sitwasyon ng bansa pagdating sa not just the economy, pero yung welfare ng mga tao, no? So, your question about yung how literate people are, it seems, kasi parang babalikan ko lang yung pinaka-reason bakit nagtatag kami ng Usapang Econ. Kasi naalala ko talaga, lalo na noong 2016, 2017,
ang daming mga parang memes and fake news about inflation. So, isa sa mga pinaka parang nag-trigger talaga sa amin. Lalo na sa akin, si JC and Jeff, yung kaming magkakaibigan. Na parang, ano ba to? May mga nagsasabi na, oy, ang taas ng inflation, maganda yan. Ako parang, parang, mas mataas ang inflation ngayon sa current administration kaysa sa dati. So, baka, big sabihin, mas maganda yung ekonomiya. So, parang, the fact na na-flip mo yung ganong, understanding is already very dangerous. Kasi parang people are thinking that it's good when it's not. Kasi, yun, kaya naglabas kami ng article about inflation. So, to answer your question about economic literacy, apparently a lot of people still fail to grasp these very basic concepts. So, kaya naisip namin na we should always just clarify ano-ano yung mga konsepto na to. And it's not their fault, really. Either it's something to do with the education system, or second, masyado lang nagiging jargony yung mga policymakers kapag naglalabas sila ng mga ganitong statements, no? Parang sobrang taas at sobrang technical na ang hirap intindihin ng mga ordinaryong mamamayan na hindi nag-aral talaga ng puspusan sa economics. So that's why we wanted to laymanize. Kasi I think the discussion on economics is not just confined within the circle of academics and policymakers. Dapat yung mga ordinaryong mamamayan as stakeholders should be able to participate. And therefore, we try to bridge that gap na dapat malaymanize yung concepts ng economics para mas madali siyang intindihan. At actually, kung isipin mo nga, they're very intuitive and they're easy to understand, but you just have to communicate it that way. Iko-connect na natin yung mga napag-usapan natin sa estado ng lipunan. Na-discuss nyo po yung parang nakatakot, di ba? Parang isipin mo yung unemployment rate, ganun parang halaga, parang ang dami mong pwedeng ma-conclude na mali-mali or something na mali sa kung ano talaga yung totoo. Parang sa akin nga, since kahit ABM student ako dati, very newbie rin ako sa Econ. So, nung mga start ng pandemic, parang nagtataka ako or scared ako na, pabagsak na daw yung GDP, parang sobrang taas ng unemployment, gano'n, parang wala akong masyadong alam, or kung may alaman ako, yung mababaw lang. So, sa tingin nyo po, ano po yung pwedeng maitulong ng pagkakaroon ng economic literacy kapag nararanasan natin yung mga ganitong pangyayari? Siguro, ang parang the first thing that really comes to mind, is that kapag nakakarinig tayo ng mga news na ganyan na, pabagsak na yung GDP, ang taas ng unemployment, nakaka-apekto siya sa atin as a consumer, di ba? Parang nawawalan tayo ng confidence sa economy. So, marami tayong pwedeng reaction about it. Either, yun nga, parang isipin natin, baka downhill na yung ekonomiya, babagsak na lalo yung Pilipinas. Either aalis ako ng bansa or very extreme yun, or in some ways, pwede kang, ang gawin mo, mag-save ka, di ba? So parang, okay, hindi ako mag-spend dahil yun nga parang it looks like there are gonna be rainy days ahead. So hindi, itatabi ko muna yung pera ko. Which is actually something that's a bit parang, it creates that cycle of parang na pababa ang GDP kasi consumption is part of GDP, di ba? So kapag ang mga consumers mo natatakot na mag-spend, lalong liliit yung GDP mo. So may mga ganong klaseng dynamics na kailangan tugunan. Kaya parang dapat i-explain na mabuti. Is the falling GDP actually bad? Or is it something na people should be worried about? So dapat klaro siya. Kaya hindi lang dapat titingnan kung ano yung mga figures na to. Dapat nilalagay siya sa proper context. And I think that's why people should understand na okay, kasi pandemic talaga. Kaya bumabagsak ang GDP. Pero I think what's important to know is that ano ba yung nangyayari? Bakit bumagsak yung GDP? At ano yung mga chances na pwede siyang mag-rebound ulit? And these are things that you would know kung literate ka sa economics. Napansin ko rin nga po na
medyo kailangan talaga natin maging aware kasi lahat ng nangyayari sa lipunan connected sa atin. So parang kahit feeling natin na hindi tayo parte ng mga naapektuhan, pero in a way, since lipunan tayo, meron tayong parang isang system lang tayo, in a way, naapektuhan tayo. So I think rin po na much needed din ang economic literacy. Yes, and to add to that, so na-mention ko na rin yung parang obligation natin as voters, as stakeholders of the country. So parang when we hear about atong GDP or unemployment, alam natin what's happening. Is it something that is within our reach para to ensure na yung policies in the future ay i-address ang ganitong parang nagiging problema. So parang kung mas literate tayo, mas kaya nating mag-demand sa mga policy makers natin na dapat ayusin na nila yung ginagawa nila. Kasi aware tayo that the country is not doing well. So we should then lobby or advocate for better policies. Kasi kung hindi tayo kumbaga, kung hindi natin ipaparinig na merong dissatisfaction, kasi kung hindi mo naman alam na masama pala nangyayari, hindi mo ilalabas yung dissatisfaction mo, no? Pero kung alam mo kung ano yung nangyayari at kaya mo ilabas yung dissatisfaction mo, then theoretically magre-respond yung mga policy makers kasi you put them there for your preferences to be for utility and preferences to be satisfied, diba? Sa kung economics speak. Just simply put, binoto mo ang mga politiko para tugunan nila yung pangangailangan mo. So kung feeling mo hindi natutugunan yung pangangailangan mo, then i-call out mo sila kasi parang that's defeating the whole point of you being in power. So yun. I think you're right. So I think it's very important to understand na itong mga large macro indicators, meron siyang implication sa atin at connected to sa bawat aspeto ng buhay natin. Kasi for example, din nga, GDP bumabagsak. So ano yung magiging implications nun? Ito ba ay magkakos ng or ito ba ay dahil sa pagliit ng mga industriya, di ba? So parang, so nagko-close yung mga shops, therefore, tataas talaga yung unemployment kasi maraming mawawala ng trabaho. Parte ka ba ng mga taong nawala ng trabaho? So, syempre, maapektuhan ka dahil ano yung papakain mo sa pamilya mo? So, these are things very much interconnected. And even though hindi ka apektado, for example, hindi ka nawala ng trabaho, in a way, apektado ka kasi, yung favorite restaurant mo nagsara dahil dyan, di ba? Itong mga itong mga resorts na favorite mong puntahan tuwing summer, wala na rin, di ba? So parang, I think we should understand na when we talk about these things, they're all interrelated. Para po i-end natin yung talakayan ngayon, since nasabi niyo po na hindi natin pwedeng masukat yung literacy ng isang tao in terms of economics, mag-iwan po tayo ng thoughts to ponders on sa ating mga ETSeekers. And ang tanong po natin ngayon, meron na nga ba tayong pakialam sa mga nangyayari sa ating lipunan, lalo na sa ekonomiya? Kasi para po sa akin, pagkakaroon ng pagkaunawa ay ibang-iba sa pagkakaroon ng pakialam. Kasi maaari kang magkaroon ng pagkaunawa pero wala kang pakialam, parang gano'n po. So, ayun. Para po, diretso na po tayo sa ating new segment, ang ETSeek Tuesdays. Ang ETSeek TV team ay bukas sa inyong mga suggestion at mga komento tungkol sa ating mga talakayan, pati na rin sa inyong mga suggestion kung mayroon kayong mga nais ipatalakay na mga topics or kung meron kayong komento na mas makapabuti sa ating talakayan. Kaya abangan ninyo ang unang ETSeek natin sa susunod na episode. Tutungo na po tayo ngayon sa aking conclusion. Parang sa akin po, ang natutunan ko po is ang economics is everywhere. Parang since naturo na rin siya sa atin. Pero mas nagrasp po ngayon na ang economics is everywhere. Kahit dun sa simpleng pagbili ng banana queue or pipili ka bang maglakad or sumakay na lang sa jeep. Parang
meron po siyang something na economics. So, hindi mo po pwedeng sabihin na wala akong alam sa economics kasi hindi yan sa amin na ituro sa paaralan or hindi ako masyado nakapag-aral ganun. Pero hindi po dun natatapos yon. Kasi since ang UP-ETC nga po, di ba, ang aim natin is positive social change or positibong panlipunang pagbabago. Naniniwala po ako na ang first step po dito ay yung pag-alam natin na kailangan natin magkaroon ng positibong pagbabagong panlipunan kasi walang-wala yung mga advocacies ganyan kung tayo mismo hindi natin alam na kailangan ng movement. And a big step ahead na po ang pagkakaroon ng parang pakialam sa ekonomiya ng bansa. So, kasama ko po ngayong uli si Miss Marianne Vital at muli ako si Camyl ang inyong kasama sa ETSeek TV kung saan pag-uusapan natin ang ordinaryong buhay sa lente ng economics. Kita-kits sa next episode. Bye! Bye! Thanks, UP-ETC! Bye! Thank you po. See you! Abangan sa next episode ng ETSeek TV. Do your due diligence, as in verify, check yung sources mo in this information. Second, absorb and try to learn and relate it to your everyday applications, everyday life. So, yung sa ETC before, kasi magkakaroon kami ng debate about certain feeling ko po, since binabanggit natin yung Usapang Econ all throughout the 2 episodes, siguro curious yung mga ETSeekers natin about sa kung saan. Right now, we are developing more projects. Nakakatuwa kasi now that we are getting the attention of other possible partners who see the value of creating content that's very useful, not just for students, but for anyone who wants to learn economics.